guys, so ito yung normal lighting na test natin. So feeling ko okay naman siya kahit walang ring light tapos morning, daylight. Hi guys! So ngayon lalabas tayo ng bahay. So itry natin to camera ko. So ganito yung itsura mo kapag medyo yan, daylight lang. Tapos wala ka masyadong ilaw. Tapos kapag naman may ilaw yan, medyo wala namang masyadong changes. But, pagka ganyan kasi, grainy. And then, pag medyo may ilaw ng konti sa daylight is medyo gaganda. Hindi katulad nung iba. So, i-test out natin siya sa labas. So, medyo maingay yung kapitbahay ko. Hindi ko alam kung naririnig siya. Tapos, naka-on din yung electric fan ko. So, dapat makancel yung electric fan ko kasi may feature siya na magtatanggal ng air something. Guys, so nasa labas kami. Yan. Tinitest ko lang kung anong mangyayari. In-off ko kasi yung in-on ko pala yung window noise reduction. So yan, gamit ko na siya. Tapos observe natin. Kaya medyo maingay-ingay yung kotse. Tingnan natin kung maririnig na. Tapos, di ba ako sanay masyado gamitin to kasi nasanay ako ng cellphone for the past few days. Tapos, yun nga. Check natin. Kaya yun. May parang dumi siya. Pero hindi naman siya. Kudesan ko na lang siya. So, yan. Itong akong kapatid. Mga sasakyan. At ang ginagawang kanal. So, ayan nga. Long lasting naman yung battery niya. Feeling ko. Kaka-charge ko lang nito nung binili namin. Konti lang yung battery niya. Tapos tinesting ko na kapag ilang shot pa ako, bago siya namatay. So, yun lang. Fofot. A few inches later.
Pati ba naman na iyong mukha? Hindi siya walang magawa. Wala nga. Experiment ko yung kahapon eh. Ano masasabi niyo, Ina? Maganda nga nga. Ikaw? Kabait ba? May makeup pa kita, Ina. Naku! Ikaw kayo magtigil. Dadalhin ko yung makeup ko. Sasayahin mo namin yung makeup. Malay mo naman. Naparami na nga yung gulo sa mata. Ini. Style nga, yun. Kadami pa niyan, Ina. Abutin ka pa niya hanggang bukas. Ay, kung isa namang ate, isa namang ayos. Meron kaya? Maganda kaya ayos ko dyan. Marami nga naman. Maghapon ka na ng ganito. Hawi ko sa'yo ay... Maghapon ka na ng ganito. Ba, hindi. Ayaw paro isa. Ay, suot yun ni Mami nung binyag ko pa. Binyaga, anong nagkabinyagan? Oh! Patay. Talagang mo na magawa. Yan, damit ko pa, damit niya pa nung sinaunang panahon pa. Yan, may shoulder pad pa. Ay, yan. Suot ko, yan nung binyag ko pa daw nung maliit. Yung kalbo ka pa no? Ko. Sabihin, hindi kayo maghapon na ganito. Oh, nagpicture, nag-makeup. Napakatapang naman na yung mata. O, gayon nga. Kami nagkakarami ba ang mga asul? Gaganyan lang kita, Ina. Kung ikaw yung magtigil, sasayahan mo lang. Bakit ba? Malay mo, kamukha kita. Si Ama nga, hindi pa nakikita, oh. Maskara, abutin mo rin yan. Ama, tinan mo nga. Ano masasabi mo? Nakapilas ng ilong. Sabi ko nga sa'yo, gagawin kong ganyan ilong nyo. Meron nakatawa, pakarami naman ako yung gayong asul. May baka maganda rin karami ang asul mo. Iba-iba nga yan, meron pa nga orange yan eh. Ay pagka yung blue, parang nagkikatapan. Yeah, may natawag na. Sabi ko sa inyo ay. Hirap naman ito. Hi guys, ayun o, hirap nyo. Mabibig. Ayan, maghahalo tayo ng ulam. Gamit ko yung bago kong camera. Nandito ako sa Mendes, kumakain ako ice cream. Nahang, highway na. Tambay mo na ako hagdan. Mamasagasaan ako. Ano maganda na dyan oh. 20 pesos to. Ang sarap. Nakatanggal stress. Yan, mamaya ulit.